Solar na gamit direct na. Gamay ra man kailang solar. Ilang kuan pa panel. Di ba parehas ito sa atin ako nga tusok ito lang ha? Ano? 7 hours burn out given dito. Kamot ang tago mapil ba? Bago area pa doon tagnanan. Ang tago mala. Wala. Kabili lang. Sabi burn out. Wala ka kabili pa na. Saan na nila ron nga nag-recover na ang Davao Light naman daw. Di ka ba ulit naman pero dami ko pa madali lagi. Dito pa ang siret. Karon na nakariting. Ito sa pag-turnover. Ha? Ito sa pag-turnover sa double light. Kaya sige pa man sila trabaho kuan puste. So daog naman daw ulit. Pero ang doing ilang trabaho puste. Kaya sol ba? Pag mahumana na, turnover na nila sa under deco, turnover na. Sa panik kaya na ako lang. Pagkum tong gibutang. Ang ako. Maro to, muna tula. Yan tao. Ay, wala niya kagilapang na kasi ayan. Bagutong kita. Wala na lang. Tara. Kung nakabalo, si burn out o rin, ano, nagsular mo sila. Kasi maalan ko ulit siguro. Ako, yun ang sila ginansa, bigla rin kuhan sa sular. Nagsulat at nagsulat eh. Dapat kusog ang ilang kuhan kay Pinyo good ni, Binu. pintahanan good ni. Dapat wala na lang nigi-close. Pura nag-cottage ba? Dapat priority nila ilang yun. Kanilim na ibang pa yung Kaya di man tayo bugnaw. Ito lahat nga, isang pag magdungan, mag-building. Computer, videoke. Dire mo, ba gamit ka? Uy, kaya yung papa, una ka on. Wala, prusiya god. Wala. Mana rin kakaon? Mana rin kakaon din eh? Mana kakaon? Mana rin papa? Ano? Uy! Jangan! Makaigang kayo na no? Naupay naman ko na mga kurtahan. Ang lawas ng bugnaw ba? Balik yung bigay. Nagpa man ginagandar. Wala ka ginagandar. Kaya tutar daw dito eh. Kandar pa, kaya naman yung mono. Hinay ka naman, solar lang kami. Solar ba? Tular lang. Kurente pa niya, kurente. Bawa. Tular na. Oras na tinita. Ganun ka? Bagay? 39 kayo. Ay, apel eh, dire. Bagay? Bagay, dire ay. At kung may plan out, kung hindi, dito ni.
Ito, may doon. Dapat din sabihin mo na. Program niya, no? Kakao. Nagputang na po siguro sila doon. Alam mo yung panit. Dagan, okay dito yun. Okay, matanlo. Kapag panit, panit. Ito dito. Panet? Sabi, dagan daw. Apa? Pagkabar ka, okay. Kanihan na kasi pangayo itong panet. Nagkana dyan panit dyan. Dali mo. Mau kitang dakong plato, di. Napay panit dito. Dire, kalingaw ko. Sige, kimpit-kimpit. Napay panit dito, ah. Kung ko, dito ka. Kaya madaragdag ako. Dali ba na ako? Agi. Agi ba? Dali ba na ako? Pati lang yan. Saan lang ni mo pa? Wala wa, marinig ka pa. Ano yun na pa may sulok? Ibil na, ibilin ba? Pangayon, ang plato dito. Ay, bakante nga plato. Ay, amin na rin. Panit na naman ko Ang yung plato kwaon. nga, nga nadako. Panit na may kwaon. Tama din yung ngani, oh. Una. Bili na nga. Onod, unsa mo na? Onod, untang buha. Napil ang onod. Yorot na. Ay, kung panit yun. Hunit, di. Mukhang hunit kayo, may ngipon. Okay, Net? Ay pa. Ayan. Oo, hunit na ginawa. Namin, dong. Kami. Ano ba nga? Wala na? Paano nga eh? Buhay. Tapos ikot nga no. Dili na kasi kaya naman dapat. Kaya naman panet ng gato na. Wala na, tulog na. Pagi ako eh. Ikaw ay griyam na ulo. Ingon ko panit ra. Dili kay wala mga kato na ako dito. Kamutan. Ay, dagan to eh. Punta lang sa Andreo. Ano ang kawan? Oras lagi na. Ha? Sabi rin siya. Saan ba ka na? Ganda. Cake. Ano bang icing? Tangag mangga. Ini icing. Ganong sa ito. Kanang wine ba? Mangga o griyam. Ay, ay, sing mo din eh. Merah, merah. Ha? Merah. Ha? Merah. Ilan? Saulo ka, may sing ano? Yung mangga? Kamu na, ilog ko na doon. Baik. Ate kong saglit. Nagbahan nga para ba't sugar na yan. Nailat sa baso-baso ba? Ay, naman ay say ko ano, murag kayon pag-uruni ka naman siya eh. Griham sa ubos. Ay, murag ko ano siya. Marami kong graham. Oo. Ana, ano din na dong, oh. Di kayo pa dong dong. Kaya kami ang buday dong, maulay na. Ano kayo kayo? Tingnan din ako madulot yung panati. Kanang panati. Kaya lang? Kaya lang, wala na. Kaya, te. Napag ko na. Kaya lang daw. Kaya lang daw. Buangan ni napil pa yung unod sa bawrong ko kung kuha. Unod ka ba? Yorot ako na ang unod ay. Ah, di unod ka dyan. Di unod. Nakaraman na kanya. Kanon. Unod, ang takay sa parang tato. Sapor, may ako yung unod. Dong, nasa ka. Dalag, rotan. Rotan.
Pangway. Pangway. Beldo na dili. Nagdunod ko kuyo, kaya ako signal. Bildo pa na. May dala niya. Hindi naman kuyo. Salamat. Yo, wala kiri. Wait again. Wala yung tubig gani kung may bukan. Likuran na. Ano yung kitin? Ha? Kitin. Very cool. So once again, good afternoon and syempre mami sir, like to announce, sino po nagmamayari na Fortuner at saka tawag ito, minivan, ayan, magdadaan po sana at lalabas na. Ay, transformer pala. Ayan. Once again, sino po nagmamayari ng Fortuner na sasakyan at saka transformer, pwede ba natin i-atras sa dali na po? Maraming salamat. Tingnan diri ate. Ikaw lang to, patras-patras. Dito ato, raptor man to ato. Kala, bukan gani Pwede man na sugod lang. Kaya may rao, ulpit sa ngayang kwarta. Yabil na sila. Ito sa mga automatic, ito sa mga Hindi, at saka kaudin sir, tani po. nagawa lang sa nagamit. Okay naman na ito kay Bawal na magbihon to. Bawal. Bawal daw. Saan eh? Bawal to? Juan. Tingnan ka lang pa. Oo, bawal daw to. Iba na inuwa. Bili ko dre, mo daw doon. Bakit? Bayad daw. Bili ko dre, mo doon. Ang sama, itulukan. Mo si bro doon. Atong gihadlok niya mga. Hindi, kabayron ta padihok doon. Sa poro, to ba apel mo noon. Pambalhin niya sa mong plato ang iyang kubra. Naklubang niya ba? Naklubang. May noy, plato, si Paring, isang siya. Dali niya balhin niya, gawas na yun. Ingon dahil nga, sampor, tato. May gamay pa ni siya. Naapil ako nun. John! John! Dali rin kinahurot ng kuwanay. Dali rin kinahurot ng punta. Ha? Punta. Ikas ko ito lang. Lagi na. Lagi ang tani rin. Ay mo cross, hindi mo hotdog. Wala, di na cross, di mo. Nag-limit rin kung sa ano. Wala ko na ngayon mga daghan. Hi.
doon. Ginaulam mo, at ulit ako yung man mula po. Eh, talaw eh, talaw. Kasi si Tita. Kaya na. Talaw, mas tuloy, talaw. Sabot siya, pag-iigan kayo. Ayun eh. Bigyan mo rin. Sako na dong. Unod sa power. Nato na atin. Unod. Ito siya kapag isaya o kanina. Pwede na din kaya. Tanam sa website mo. Kaya mo ito sobra rin sa ba? Pulutan doon niya. Pero kinsa ning Shout out, Taron. Shout out, Taron. Ano yun dyan? Wala na litson. 40 kilos. Tanaw daw ko sa akwan. Tanaw ko sa kanang kwan. Kanang Bata na isa. dessert. Apo sa Check. Okay. Alright, so once again, good afternoon sa mga bisita, and now we're back to our second half. Alright, I think ready na po ang lahat. I think iba ay kumakain pa, yung iba ay tapos na. At kayo po, ayan, mamimigay ng mga problema ngayon si para sa ating mga natin. For our first game, ayan, ito pinakamaganda na part. Dito mga loot box, kundi cash prize po daw, pamimigay ni Mami yan. Ayan, where's Mami? Nasaan si Mami? Ma'am, i-confirm na natin kung sino ko yung matapal. Nakita siya. Okay, sige. The sign for our first game. Ayan, we have our trivia games. Kapag alam po natin ang sagot, please, huwag na po magtaas na kamay. Paunahan tayong tumakbo dito sa harapan. Ayan, take the mic. Alright, so syempre, Alamin niya. alright, for my first question. Ano na po? Sige, okay na po yan. Walang problema. Okay, for my first question is, sino po ba ang makakapagbanggit sa buong pangalan ng ating celebrator? First name, middle name, and the last name. Ready, go! Hello? Hello. Good afternoon. Pangalan po natin, sir? Hello. Marix? Okay. Kano-ano po natin si baby? Agaw. Sa Okay, and the question is, pakibagin po ng buong pangalan ni Hailey, first name, middle name, and the last name. Ready, go! Hailey Chris, Bitoon, Pedro. Palit tayo, sir, para marinig lang. Palit tayo. Go! Hailey Chris, Bitoon, Doydoy. Hailey Chris, Pitoon, Toy Toy. Spell it. H-A-I-L-E-Y. D-O-Y-D-O. That is correct. Palapakan natin! Huwag ka mag-iniyahan dito. Ano yung mag-iniyahan? Thank you very much. How about for my second question? Second question tayo ha. Kahit sino haway ng problema, tatanggapin namin. Just take the mic here at the brand. Okay. For my second
second question is, sino po nakakaalam sa inyo kung kailan ang exact birthday ni Hailey? Month, day, and year. Go! Si Dati pa naman. Hindi pwede si Dati. Okay, hello sa mga pangalan po natin once again. Grace May. Ay, Gracie. Okay. Ano po namin si baby? Paniguro dyan, pantugin na. Pamangkin. Okay. The question is, pakibanggit po kung kailan ang exact birthday ni Hailey, month, day, and year. October 2, 2025 is? Mali. Ay, joke. Correct. Okay. Alright. Now, for the next question is... Uy, grabe po po yun. You can say others, magluta. Okay. For the next question is... Sino po nakakaalam kung saan po na hospital pinanganak si Hailey? Ready, go! Take the mic! Take the mic! Ano, nakagalan. Okay. Hello sir, pakala po natin. Ken. Kano po natin si baby? Oldest name na si Sir. Si sir, okay. The question is, saan po na hospital ipinanganak si Hailey? Kompleto pangalan ng hospital at address. Go. Tagong Medical Center. Ayo. Alam mo yung nagsabing mali. Ulitin ko daw. May nagtrabaho dito, dapat kompleto daw, di ba? Tagong Medical City. Tagong Medical City, tama ba? Correct. Taga saan po? Sa? Okay, that was correct. Palapakin natin. Okay. And for our next question is... Little bit. 1, 2, 3. Okay. Next question is... Yung araw po ba na ipinanganak siya? Ito po ba? Okay. The question is, ilang kilo po nung araw na ipinanganak si Hailey? Go! Ready? 9! 9! Si Dati mo ang picture. Yes, again. Ilang kilo nung araw na ipinanganak si Hailey? No coaching tayo tata, no coaching. Para mas thrill ang game. Okay, so then, take the mic. Hello, pangalan sir? Sorry, sir. Okay, pabina si sir, no? Okay, well, nakita na ta, last time ko rin. Hello, the question is, ilang kilo po nung araw na pinanganak si Hailey? Ready? That's the game. Pagman na yung isang set. Ay! Pagman na isang set. 25 kilos, sir. Saan? 25 kilos. 25 kilos! 25 kilos! Mali! Ready, go! Wala, pagkato, yaran ko. Saan na pagkawas? Diretso na yaran ko na ko. 25. Okay, next. Ready? Anyone can answer. 1.5. Ilang kilo po nung araw na pinanganak si baby? Ready, go! Medyo igang, medyo di ay. Okay, hello, ang pangalan po natin. Why ka na itong mintor? 1.5, 2.9. Oh, sorry. Okay. How about for the next question? Kanina ang tanong ko ay kilo. Ngayon, sino po makakapagbagay o sino makakahula? Anong oras po ipinanganak si Hailey? Ready, go! Para sa 200. Wala ka! 200. Para sa... No coaching ha, dad. No coaching tayo. No coaching. Ano? Kapit ba ang tita? Kapay ko na Pwede ba? Pwede ba si tita? Ako. Para walang bias, no? Para walang bias. Ready, go! Anyone can answer. Sige. Investigate na lang tayo. Ako po'y maglilipad sa inyo. Okay. Hello? Diretso lang tayo.